Okay. Mga kaibigan, tayo kumain ng tinolang manok. Ating ulam ay tinolang manok. Kain tayo, no? Sabaw mo, sarap na ito. Yun, no? So good. So good, so good. Tinolang manok. Tayo. With papaya. Ha. Oh my goodness, sabaw pa lang, ulam na. Oh, lakay, mga anta, mabitsin akong lakay. Ha, mga anta tinolang manok. Uwi na. Kasi dam. Kasi data. Pinapaitan ko ma. Biyernes, naglutok ti papaitan, da katoy, kangka. Paitan. Simpleng papaitan. Hala kami bang mga ano ko, no, di kang kanad, no, di maangot, na parang jalugan. Sa maangot da, no, di tinola. Punada ka, oh, that smells good. Makita ka, abusing na jay, Pero si kami dati, Jose. Dati ko kasi, na umun Marcel, Ilocano mo lang diyan. Awanin, di tayo yan. Ang mga ito. Kung siya kami, dito yung mga nipapudot sa maangot dati. Di agad pa. Dumak, kilawin na parang ko, kilawin. Di dating ko, bra, jay, pwede. Dati, balik ka lahi, ito doktor yun, kung nag-detect rom, sa bahay angot. Pakal daw ko yun. Bakit? Yan na pang comedy power sa dating namin. Sabi ko dati schedule natin mamazan. At pang may pismen. Umuli kami dahil gorga. Ginamag nyo. Ay, natin ko dyan pa. Sa balik sumbat ng JC Jurgen na bastos. Bakit ba? Kasi sa kawan ko mo. Hindi just ko sa service. No, just hindi na mo nga employer yung iba. Kasi nakasira di ba ba, yung naka-schedule. Punta, we're just asking ka kung saan niya. No, you need to go down. Wala na. Bakit may kasakang nagsalita ko na kaya na babaamon ko na ni bakit hana kayo sa wen ha disrespectful the way nga manner nagsalita kasi lang ay nasi tayo amamin kita tayo di customer tayo di service tapos no sika kasi porket nakakawakalaan kang nakabado tingnan saya naka-short pan lang niya yun ang tama di ay nguna kanya babaamon tama lang tama di nga ron tata na pa kami di baba adagang tao yun again. At reception na awan technician. Awan technician, di na mo nag-aawol no. Talaga. So na mapangkay na J1. Daw ni. Ay kasi sa manong hindi ko nakikita na manong hindi incoming tenga page. Kanya na ko. At tapos upat babalik na tawagin so inform mo awan technician sa tanong. Iwan niya. Anyway,
Di, diyan mo no, kawan lang din, kanyayo eh. Siguro, kung na magkanya bakit? Napanunog siguro daw ng graveyard. Kaya nasama kami sa Sabado eh. From night shift siguro, madilim siguro na. Na bakit? May kanya-kanyang kurata. Medyo, si ano eh. Umimbang nga takay. Dadayag. Sabado ti duty na. Sabado ti nakita ko ka. Ada pa na isuna. Nung agintang kami nagpa sin elevator. Pamuli kayo mga 8, 9, 10 mga siya. Sabado ah. Ama mo hindi makita. Ada, schedule. Basta di schedule mo ka. Naka-appointment ka. Yung inbound na kami ka. Yung siguro dati ko may siyempre di mawamuti mangyari ti biyak na. Madisigot yung plana. Dengar deh. Tapos sumakita nga nabintas sila nga di tao kasi salutan da pa eh. Ay, loko gali mo pala. So nga dyan nga kukuhaan na ko eh. Abalin naman lang ang i-report no eh. Sa zero tolerance ni so, kunak nga dahil. Siyempre, dapat training dati kita. Kunak nga. Kaya mo? No? Ay, ngagilin na po niya. Ang Amerika. No? Ni Alfred nagaramid ti ko na dyan. Yes. Ipasal. Hindi nakakasal. Hindi kano ka. Hilig sa siya. Kaya dito bang ito. Yan o. Enjoy. Tinola ng manok. Sarap. Papaya. Bilisan lang to. Break trabaho tayo. Bilisan kain. Tinolang manok. Yum. Papaya. Ito, masarap sa tinolang manok. Yung chicken, siyempre. Manok nga eh. Ayan. Hi there. Coffee? Yes. Tinolang manok.
Mm. Mm. Sarap. Yep. Thank you, Lord. Oh, ayan. Energy. Okay, tinolang manok.